Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagon. And Tita Tanya Chinita. May nakakita po na ang asawa ko ay may kasamang babae na manood ng sine habang ako andito sa Taiwan. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig ng programa. Mga katas ng nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Odessa. 36 ng Kuliat, Quezon City. Isa nga po akong OFW sa Taiwan. At yung asawa ko na kinuwento ko kanina, si Isagani po yun. Kaso sa 6 na taon namin pagsasama, hindi pa rin po kami nabiyayaan ng anak. Kaya naman, nagdesisyon akong bumalik sa Taiwan para makapag-ipon at baka sakaling magkakaanak pa kami. Kaso, isang taon pa lang ako nun sa Taiwan ay napakarami ko nga pong naririnig na chismis na nagloloko ang aking asawa. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ilang beses ko ba sabihin sa'yo na hindi totoo yan, ha? Isagani, Ikinig ka na naman sa mga chismosa eh. gusto ko lang naman umaming ka para mapatawad na kita, tapos mag-move on na tayo. May mga picture na sinunod Ba't ako aamin? Para lang, Para sinabi mo na rin totoo yung ginagawa ko. Isagani. Oo, aminin ko nanood ako ng Spider-Man. Alam mo naman paborito ko si Spider-Man. Oh, pero sino yung kasama mo dito? Oh, naglalakad ka papasok ng sinehan. May video pa palabas. Bakit? Ano yun? Kahon. Ako lang ba ang mag-isa? Pinakyaw ko ba yung sinihan? Isagani. Ha? Isagani. Siyempre, malay ko kung sino yung nakatabi kong yun eh. Nanood lang din siguro yun. Ano, nakatabi mo? Nanood to paglabas ng holding hands na kayo? Ganong kabilis? Ganong Akala ko kamay ko yun. Isagani, parang ama mo na. Mapapanatag ako pag umaming ka. Mapapatawad naman kita eh. Sige na. Kulit mo talaga eh. Ano, di ka maamin? Wala akong aaminin sa'yo dahil hindi nga yan totoo. Isagani, hirap na ako dito sa Taiwan na ginaganyan mo pa ako. Hirap na ako. Umsik na ako. Namimiss ko na ikaw. Tapos ginaganyan mo pa ako. Wala kang galang sa akin. Hindi mo. Kasalanan ko ba? Ikaw yung umalis? Ikaw yung bumalik dyan sa Taiwan? Okay na tayo dito, di ba? O gusto mo magkaanak? Paano tayo magkaanak? Layo-layo mo. Kasalanan ko pa na nag-iipon ako para pag nagkaanak tayo, ready tayo. Kasalanan ko pa! Ha? Ayan na. Sige, galit ka na. Oo! Sino hindi magagalit? Pagod na pagod ako dito sa Taiwan. Oo. Ikaw ang sarap buhay mo dyan! Anong sarap buhay? Sino nasabi sarap buhay ko dito? Ha? Isagani, ayoko na. Anong ayaw mo na? Ipaghiwalay ka na? Bakit? May nahanap ka na ba yung malalaki dyan? Ha? Oh my God. Ano?
Ano yung sinasabi mo? Kaya mo ako pinagbibintangan kasi ikaw pala yung may nahanap na ibang lalaki dyan. Ang galing mo rin no? Kapal ng mukha mo. Alam mo, hindi ko alam nangyayari sa'yo. Ba't ganyan na yung ugali mo? Wala ka nang malasakit sa akin! Pinagbibintangan mo pa ako na yung ikaw yung gumagawa! Ikaw yung naunang ng bintang. Oo ngayon, naramdaman mo yung naramdaman ko? Ha? Diba, hindi madali pag pinagbibintangan ka, wala ka namang ginagawang masama? Isagani, matakot ka sa karma. Nakikita ng nasa taas yung ginagawa mo. Isagani, matakot ka sa karma. Isagani, asawa mo ako. Bakit mo ako pinagsasalitaan ng ganyan? Ikaw yung nauna, Magsusorry ka lang naman! Ba't ako magsusorry? Wala akong ginagawang masama. Ayoko na talaga. Ayoko na, maghiwalay na tayo. Magdesisyon ka na ngayon din. Magdesisyon ka na ngayon din sa telepono. Sige na. Anong? Ikaw mag-decide. Ikaw naman may gusto, di ba? Oo, ayoko na nga. Ano nga? Ayusin na natin para maayos tayo maghiwalay. Sige na. O di bahala ka. Yan ang gusto mo? Isagani, ayoko. Sobrang sakit ng ginawa mo sa akin. Ayoko na! Okay, bahala ka. Yan ang gusto mo, basta wala akong kasalanan. Diyos ko. Okay? Ikaw yung may gusto nito, hindi ako. Sobrang sakit ko, Lentits. Lumala po yung aking anxiety dahil malayo na ako sa pamilya ko tapos nagloko po yung aso. Pinipilit ko po mag-move on at mag-focus na lang sa trabaho ko. Hanggang sa nakilala ko po si Edu. Yan yun na. Talaga kami. Magre-react pa eh. Pinoy po din siya. At matagal na po siya dito sa Taiwan. Mabait po siya at ang layo ng ugali kay Isgani. Girl, alam mo, dali mo mabudol. Pagbasa ka na, Ay, huwag sorry. na mag-react. Iwalay din po siya sa asawa. O, di ba? May history, girl. Huwag na mag-react. Ay, sorry. Kasi. Pero annulled po yung kanilang kasal. Kaya malaya na siya ulit. At malaya kami. Pero ako, paano yan? Nakatali po ako kay Isagani. Ba't parang ano ka dyan, Mars? Ano na namang worry mo? Bahay nyo. Kasi 'di ba, kapal ng mukha ni Isigani. Alam mo, gusto ko na magpatawad dun sa Taiwan na umatin ako ng mga Bible study para mawala yung anxiety ko. Kasi baka yung kailangan ko, feeling ko naging healed na ako. Pero pagdating dito, iba pala. Makikita mo yung bahay mo. Pumupunta dun yung asawa mo. Tapos sinasaba yung kabit niya. Ang kapal nga naman ng talaga ng mukha na. Kalma ka lang. Dapat maka-adjust tayo kasi nagpatawad na tayo. Hindi. Di ba nila to? Kalmahan mo. Bakit ba kasi ayaw pa umalis ng Isagani na yan sa bahay nyo? Di ba ikaw naman nagpagawa nun? Alam mo, lintik talaga yan eh. Anak ng pating, anak ng teting, walang hayop talaga. Akala ko ba gusto mo na magpaanal ang kasal nyo? Ito nga, di ba, nagpaanal ako, nag-file ako. Ayaw pumirma, ang kapal ng mukha. Ang kapal ng mukha. Bakit may panggastos ka na ba? Wala. Ay! Ba? May babayaran yan! Ano ka ba? Hindi, ito nga, may sasabihin ako sa'yo, si Edu, yung jowa-jowaan ko. O ano sabi ni Edu?
mag-aambag siya kasi ganun siya kaseryoso sa akin. Gusto niya maging annulled kami ng asawa ko para magpakasal na kami. Ganun siya kaseryoso sa akin, Mars. May ganun ka ba? Wala, di ba? Wow, ganyanin mo pa ako? Ako lang may ganun. Pero Sana totoo yung Edo na yan. Baka gusto lang makatikim. alam mo, ang bitter mo. Hoy, alam mo na yung Bakit? Napatikim ko na pero go pa rin siya, oh. Talaga? Sana all. Di ba? Sana all may dilig. Ikaw ba wala? Ano ba talaga dapat dito? Ako, ikaw. Ay, inis na ako, guys. Kasi mukha kang tuyot. Edo, salamat ha. Walang ano man. Naiiyak tuloy ako. Basta kung kailangan mo ng pinansyal, tutulungan kita dyan. Ha, sobra-sobra na yung binibigay mo lagi. May trabaho naman ako pero grabe ka mag-abot. Parang ako lang yung binubuhay mo. Nakausap ko na yung abogado at handa na yung papeles mo. Papipirmahan mo lang sa asawa mo. Paano Yun yung- pag di niya pinirmahan? Pipirma yan. Paano nga? Anong Alam ko, anong kasi- plan B natin? Gusto na rin makalaya ng lalaking yan. Kaya parang yung asawa ko lang. Ako na nag-process. Gusto rin naman pala niya makalaya. Kaya umuwi ka, papirmahan mo yan sa kanya. Tsaka huwag mo nang Salamat. isipin yan. Salamat. Thank you, mahal ah. Mahal na mahal Ano kita. bang gusto mong kapalit ngayon? Sa malaking Oo, malaki pandaraya. talaga. Laki nga. Halika nga dito. Saan nakatingin? Halika dito. My life is right. Umuwi nga po ako ng Pilipinas, Colin Teats, matapos ang 4 na taon ko sa Taiwan. At pagdating ko sa aming bahay, ang daming agyo ng terrace. So, tao po! Tao po! Oh. Uwi ka pala. Halika. Akin na yung gamit mo. Halika. Teka lang. Nawala. Pasensya na, hindi ako nakalinis ha. Kasi... Sobrang dumi naman ng bahay ko. Ano bang ginawa mo dito, Isagani? Diyos ko, ano ba yan? Nilalangaw na yung mga pagkain sa lababo. Ba't di ka man lang naguhug? Diyos ko, ang burara mo naman. Galing akong sabong derby Kaya kakauwi ko lang. Lilinisin ko rin naman yan. Alam mo yung jealous, hindi mo man lang palitan. Diyos ko, ayan o, may Dapat bakas kasi- na ng ulan o. French window yan o sliding na. Teka lang, ba't Ba't ang daming marka ng kisame? ang dami mo namang sat-sat kakaarap. Bahay ko to! Ang Bahay ko rin dumi-dumi- naman to Ang gulog! Kapal na mukha mo. Wow. Ulitin mo nga. Ulitin mo yung sinabi mo. Bahay ko rin naman to. Mag-asawa tayo, di ba? Sagani, tigilan mo nga ako. Teka lang, teka lang. Tagal na ako na tayong hiwalay. Mula nung nahuli kitang may kabit ka. Hindi ka lang umaamin pero may kabit wala ka. kang ebidensya. Walang ebidensya. Lahat ng Oh, ebidensya na sa akin. Yes. Kapal lang mukha sinihan- mo. Nasa sinihan lang yun na yun. Kahit sino naman pwede ko i-holding hands yan pipicturan ako. Ito talaga. Wow, proud ka pa ha? Halika. Ganda mo. Ay! Aray, Kapal lang mukha mo. Ba't ka nangalik? Sagani, wala na tayo. asawa mo ako ha. Kaya may karapatan pa rin ako sa'yo. Sinong may sabi? Asawa lang tayo para sa'yo. Ikaw talaga? Gusto mo talaga yung mga pahirapan Alam mo, Sakto kasi. Nagsasabo ka ba? Ba't ganyan ka mag-isip? Nagdodroga ka ba? Uhaw yung camel. Sakto. Halika. Ano ba? Asawa mo ako, di ba? Kapal na mo. Di mo ako na-miss? Hindi ka ba nauuhaw sa akin? Kapal na mukha mo. Halika dito. Ang bango-bango mo naman. Ganyan ba pag nasa Taiwan, mabango na? Halika dito. Isagani! Ano ba?
Sabi ko nang ayoko na sa'yo! Kasi may iba ka na. Sabi ko na eh. Sabihin mo, ako yung may babae, ako yung may kabit, tapos ikaw pala yung may lalaki sa Taiwan. Alam ko naman yun. Kala mo hindi ko alam na may lalaki ka na doon? Isagani. O kaya, ba't ka nandito? Sige, sabihin mo na, ba't ka Ayan! Pirmahan mo yan! Pirmahan mo yan, pirmahan mo yan. Pirmahan mo, ngayon na. Ano, kakapera ba ako dito? Annulment papers yan, pirmahan mo para magkaliwanagan na tayo. Ayoko makipag-iwalay sa'yo. Ngayon pa ang ganda-ganda mo na. Sarap-sarap mo. Isagani, hindi nakadepende sa'yo yung decision ko. Ayoko na, pirmahan mo yan at wala ka nang pake kung anong ginagawa ko sa buhay ko. Pinabayaan mo ko nung mag-isa ako sa Taiwan nang bababae ka. Ngayong okay na ako sasabihin mo, ayaw mo kay hiwalayan? Gago ka ba, ha? Alam mo, Hindi ako pipirma dyan. pumirma Kasi, ka. Wala ka na magagawa, pumirma ayun pa ka. ba, magkakaanak na tayo. Dito ka na, oh. Ano, gawa na tayo ng baby? Sige na. Isagani, alam mo nasisira na yung ulo mo, may something ka na. Pirmahan mo yan! Pirmahan mo yan! Hindi ako pipirma! Bayaran mo ko 5 million! Sige! 5 million! Pipirmahan ko yan. Dali! Kabaliw ka talaga. Oo! Baliw ko sa'yo. Isagani, umalis ka nga sa bahay ko. Umalis ka dito. Asawa mo pa rin umalis ako. ka dito. Hindi ako alis ito. Asawa mo pa rin ako. Hindi kita asawa, hindi na kita asawa! Umalis ka! Umalis Ito lang ka, ako. Umalis ka, parang awa mo na. Umalis ka. Malas ka sa buhay ko na. Malas ka sa buhay Gawa na ko. tayo ng baby. Andito ka na eh, di ba? Ay, umalis ka na. Parang awa mo na, umalis ka!